Oh, grabe na kayo dami nan. Dako ang katakso. Ang kabilaki. Pag naman ay mo. Grabe na. Oh, nakahit. Sige mo. Sige mo. Sige mo. Sige mo. Ay, grabe. Dami yan. Dami. Dami yan. Madami yan. Dami yan ay. Sigurado yan. Sigurado yan ay. Sigurado. Ano ay madami? Madami? Na. Dami lang pala yan. Dami. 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 Dami yan ay. Grabe, pilit mo. Oh, grabe. Oh, magdara man ayaw. May na. Oh, grabe. Dami. Oh, grabe na kayo dami nan. Dako ang katakso. Ang kabilaki. Pag naman ay mo. Grabe na. Oh, grabe. Dami. Oh, grabe, dami na kayo. Oh, nagkabing lalaki. Oh, grabe, lalaki. Sino nito? Kububi ah. Kububi magis. Dami oh. Oh, lalaki ah. Hindi mo kasi ko. Grabe ang kubi ko. Mga kao, inaanibisan ka na sa ano? Basket. Oh, pwede na kayo. Oh, kuat. Lipat. Oh, dana. Zoom to. Kapaan ka mati yun. Sumarat pati mga gisan dyan, no? Kurang iposte pa yan, no? Baka kami tayo ito ay. No? Gama pa to. Okay. Yan. Dami naman, no? Katapos ng malaking ano, baha. Dami mga ano eh. Isa mo yan, bilungin mo yan, okay? Bilungin mo yan. And sige, dati kami para, yan. And sunod mo,